Hello mga kasutsu. Magandang hapon sa inyong lahat dyan. So ayan, guys, wala tayo dito guys. Dito lang tayo sa bahay. Kasi bawal lumabas. Ayan. Hello baby girl. Hello. Say hi. Ayan. So standby lang mga kasusot. Ayan guys. Ayan. Magawa. Init sobra. So ayun nga guys. Magka-ref break tayo. What's inside the ref? Ayan. Walang laman. Ayan. Ice. Dito sa baba guys. May pansit. Ayan, may pansit. So ayan, dito yung sugar. Ayan. So may grapes, may orange. So ayan, condiments din. Ayan, nababa sa drawer. Ayan, condiments pa rin. Saka gulay, prutas. Ayan. Ayan, may apple. Onion, garlic. May cucumber. Ayan. May cabbage. So ayan. Ayan. So dito naman sili. Tuyo. Guys. Dito naman sa freezer. Ayan, mga isda. Mata, karne. Ayan. Isda, mata, karne, tsaka shell. Ayan naman. Tapos guys, dito sa ibabaw meron kami itlog. Ayan, meron dairy cream. Bottom. May mayonnaise. So ayan guys, standby kayo muna dyan, standby. Ayan guys, tapos dito naman guys, ayan yung aming tindahan ng kape. Ayan, ano sabi yung kape namin. Tapos guys, meron kami dito, wala yun, meron akong pinya, may apple, ayan. Kakakuha ko lang, ayan, ang sarap guys. So, ayan guys. So, yan, maraming itlog. Ayan, maraming itlog. Pero dito may mga cans, may dilata, may meatloaf, may corned beef, may sardines. Ayan. Ayan guys. May gatas, may coffee. Ayan. Yan yung tinatawag na essential. Diba? Essential food. Ayan. So, syempre, hindi mapapahuli ang ating Santo Niño. Pampulisya na uniform. Ayan, outfit pampulisya na uniform. So ayun guys, maraming salamat. So standby ulit, standby. Sa labas. So ayun guys, marami akong sinamahan. So ayun, halaman namin. Standby. Ayan guys, meron pa kami dito guys. So bali guys, wait lang, standby mo na, wait. Ito guys, meron pong laman na next vlog ko guys, ipapakita ko sa inyo kung anong mga laman itong prisa. Ayan, may mga malalaking isda, mga liit, ayan, halo-halo isda ang laman ng prisa.
Ayun guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, likes and comments and shares. And please hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Okay guys, bye! Bye!